Hey, what's up mga kapubring Bisaya? It's another day, it's another video na naman. Welcome to my channel. And for today's video mga kapubri, isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. At tayo po ay home service. Ang project natin ngayon mga kapubri, isang Hanyo mask sa balikat ng ating client. Ang client nga pala natin ay isang chef. Kaya napagalante. Bago kami nagsimula is binusog muna ako ng ating client, diba? Na kapag gana, masarap pag ganito yung mga client mo, no? Syempre bago nagsimula is nag-set muna ako ng aking table at inayos ko yung uupo nating client para malinis. Syempre napaka-importante nun pag tattoo artist ka mga kapobre. Napaka-importante na dapat malinis tayo para iwas cross-contamination, no? Actually, mga kapobre, ang schedule nating client is actually nung last year pa ito, kaso di natuloy kasi bumalik yung kanyang may sarili kasi siyang tattoo artist mga kapobre at may biglaan silang session kaya na-cancel yung schedule natin last year at ngayon natuloy din. Yan nga pala yung aso nilang Bibi Chow Chow. 3 months, no? Ang cute, diba? Habang kumakain ako, papapansin siya, lagi niyang ginangat-ngat-ngat yung mga cords ko. Ang sarap. Buti nilang hindi nasira yung mga cords natin. Ang cute. At yan, Hanyo mask nga po pala ang ilalagay natin sa braso ni sir. Alam nyo mga kapobre, medyo natagal lang kami. Hindi sa pagtatatawa, kundi sa pag-uusap. Ang sarap kakwentuhan ni sir. Alam nyo ba mga kapobre, habang nagtatato kami, hindi man lang nakaramdam ng sakit si sir. Ganyan kasulid si sir. Napakasulit talaga. Ayan, at naglagay na ako ng stencil dyan. Ang ginamit kong stencil ay isang speed stick. Actually mga kapobre, hindi ko lang alam sa iba pero para sa akin kasi mas makapit yung speed stick. Marami na kasi nagsilabasan ng mga stencil solution ngayon, like stencil stuff. Hayaan nyo mga kapobre, gagawa rin tayo ng mga video tungkol dyan, tungkol sa mga stencil, mga solution kung alin sa kanila yung mas makapit. After natin ilagay yung stencil is naghintay muna ako ng 10 minutes para mas kapit na kapit talaga yung stencil. Mas maganda nga 15 to 20 minutes talaga kakapit talaga. Yan, nagsimula na tayo mga kapobre. Ang gamit kong needle dyan mga kapobre for shading is 15 RM. At saka gumamit din ako ng 13M1 for color packing. At gumamit ako ng 9RL for highlights. Yan. Ang gamit kong brand is bawal sabihin, baka naman. At ang gamit kong tattoo machine dyan mga kapobre, nag-unboxing tayo ng last vlog ko, ang Swiss Rotary Tattoo Machine. Napakaganda gamitin. Solid talaga mga kapobre. Yan, di ba? Makita nyo, kain na naman. Napaka thankful nga pala. Shoutout sa iyo, sir Felix, sa palibre mong snacks at pagkain. Napakaganda nung napakasarap nung kanyang lutong pansit lumi, no? Siya daw yung gumawa niyan at nag-serve siya ng tinapay. Siya rin daw yung gumawa. Napakasarap. Yun, napakagalante na sir. At pagkatapos ng break dyan nagsimula kami ulit. Tuloy-tuloy na yan mga kapobre, para matapos kasi medyo ginabi na at maulan sa labas. Alam nyo naman pag month ng pagtugtong ng month ng June at July, maulan talaga yan mga kapobre. Ayun, ang gamit kong ink dyan mismo mga kapobre is nag-unbox din tayo ulit, no? Makikita nyo dyan, napakaitim. Yan, makikita nyo, di ba? Nakapaitim. Hindi po triple black yung gamit ko dyan. Ang gamit ko dyan is regular black na dynamic. So far mga kapobre, napakaganda gamitin. Sa tingin ko meron na akong gustong ink ngayon. Maliban sa Radiant, syempre alam nyo naman natin na Radiant is napaganda rin gamitin. Po sa ngayon, mas nainlove ako sa dynamic. Yan po, yan ang ating finished product mga kapobre. Sana po inagustuhan nyo kasi nagustuhan ng ating client. At may humabol mga kapobre, ang kanyang misis ang nainggit ata at nagpalagay siya ng bulaklak sa kanyang old tattoos. Respeto po sa una-unang artist. Sa mga may mga katanungan, huwag po kayong mahiyang mag-comment sa akin, mag-message. Pobreng Bisaya po, always on the go. Ciao!